So ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And of course, sa mga listeners natin dyan sa area ng Camarines Norte, magkakaroon ulit tayo dyan ng health symposium. Kailan yun? March 4, andyan sa Josel's Garden sa Daet, Barangay 7, Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. And pag March 5 naman, 9 a.m. doon tayo sa Labo, sa Villa Eusebia, Villa Flores Street, Barangay Francisco, Labo, Camarines Norte. Opo. Magkita-kits tayo, mga taga Camarines Norte. Hello kay Joy Alegre. Yan, nanonood siya ngayon. Okay, sa mga listeners, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Oo, para pwede kayong magtanong. And of course, yung mga nasa Facebook, doon kayo magtanong sa CMD Bicol. CMD Bicol, doon kayo magtanong sa ating Facebook, kung saan si Nurse Erlaman yung sumasagot dyan po sa CMD Bicol. Okay? So, eto muna. By the way sa mga taga rito sa area ng Legazpi, Daraga, saan man kayo, di ba, yung dito kayo bumibili ay sa malapit kayo ng Legazpi, hanggang February 28 na lang po yung ating free health analysis para sa mga nag-edad 40 years old and above. Opo, magdala lang ng katibayan na kayo ay 40 years old na po above. Oo, siyempre yung mga senior citizen, ang dali nyo yung senior citizen ninyo ID. And of course, yung iba, driver's license, kung saan nandyan yung ang inyong mga date of birth para makompute ng aking mga staff na kayo nga ay 40 years old and above. Ano tong health analyzer na to? It's a German technology kung saan 1 minute hawak tayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Yan po ang ginagamit ng mga astronaut sa space. O, di ba? Wala naman silang ospital doon. Ang dala nila is a health analyzer. It's a German technology. Available po yan sa mga CMD offices. Oo, pero for the meantime, kasi ang usong-uso ngayon, akala nyo ba ang thyroid problem ay pambabae lang? Pati po mga lalaki nagkakaroon ng thyroid problem. Oo, hello kay Tita Cora Espadilla dyan sa area ng Sorsogon. So, eto muna, pakinggan natin. Nagkaroon ng problema sa thyroid. Pero, hindi lang yun ang naging problema niya. Iba-ibang health problems. Pero alam nyo ba, lahat yun ay natulungan ng ating produkto. Kaya, pakinggan na lang po muna natin. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berrier, taga Barangay Irina, San Orizamar. Ang edad ko ay 70 años. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002-2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD
product, nagpunta na ako dito sa Katbalugan. CMD. Okay. Nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF. CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito na, hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang Ilang? yung 1,000 na drops. So, medyo mayroon na akong na pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos, nag-umpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra. naalis. Talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko, pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, lumabas Kaya, yung boses. pagka November, nakabusis na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umagat hapon ang pag-inom ko. Oh, ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko ng bowel movement, Na-regulate? na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa pakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magatubili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Arenas, San Samar. Ayan. Ayan, napakagandang pagsishare kung paano siya natulungan ng ating product. 70 years old. Na-imagine nyo ba yung may malaki yung liig, thyroid po, hindi na nga daw makayuko. Oo, 70 years old. At aside from that, marami pa siyang ibang problema sa kalusugan. Hello kay Ma'am Nancy Pilayo at si Day. Ma'am Dailiansa and Ma'am Floriden Kalimlim. Nanonood sila sa Facebook. At hello syempre sa lahat ng mga nakikinig, saan man kayong radio station nakikinig sa ngayon ha. At sa mga nasa Facebook ng DCGB, ng Boom Radio, hello sa inyong lahat. Hindi ko kayo nakikita kasi nasa personal Facebook lang po ako. So anyway, di ba yung problema niya, 70 years old, malaki yung liig niya dahil sa thyroid problem at pati pagsasalita affected na. Imagine mo yan na, hindi lang po mga kababaihan ang nagkakaroon ng thyroid problem, pati lalaki pala, no? Nagkaroon siya ng hypertension, mataas ang blood sugar, enlarged prostate, hindi na siya nakakatulog ng maayos, at saka yung pagdumi. Imagine every mga 3 days muna. Alam niyo sa mga ganyan ang problema sa ngayon,
dapat hindi natin ini-ignore. Yung pagbawas lang ng mga dumi natin sa katawan, dapat po yan everyday. Kung pwede nga, mga 3 times a day. Kung 3 times tayo kumakain, dapat daw 3 times din tayong nagbabawas, naglilinis ng ating mga bituka. Oo, dapat daily. Kung anong kinain today, goodbye bukas. Pag hindi nyo nailabas, that is toxic to the body. Narire-absorb po ng ating mga system. Kaya ang dami nagkakaroon ng problema. Okay? So, sa mga listeners, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline para pwede kayong mag-text sa akin. Ang dami ngayon ang hinahandle namin, may mga problema. Kung hindi hypertension, diabetico, may mga sakit sa puso, di ba? Pati mga cancer ngayon, ang dami po ang nagkakaroon ng cancer sa ngayon. Tandaan po, pag kayo ay acidic, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells ay nabubuhay sa ating katawan dahil tayo po ay acidic. Ano yung dapat gawin? Address your acidity, you will address your ailment. Ayan po ang maganda sa ating sa ating product na napakaganda po, especially and the perfect combination is the HCI CMD. Tried and tested na yan. The CMD, cell bio, yung ating cell bio, CMD cell mineral drop, cell bio food, at ang ating cell bio juice. Tried and tested na po yan. And of course, for those people na hindi regular magdumi, mag-CR juice kayo. Ano itong CR juice na to? Ay, talagang pang-detox. Panglinis ng bituka po siya. Kailangan nating naglilinis ng bituka natin kasi kung marumi ang ating mga colon, marami po ngayon ang nagkakaroon ng tinatawag na colon cancer. Ang colon cancer, usually po yan nadidetect pag ikaw ay stage 3 o stage 4 cancer na po. So, maiiwasan yan kung malinis ang ating mga bituka. O kasi yan ang dinadaanan ng mga dumi. Iniimbak nyo pa. Iniimbak pa doon, di ba? Sa mga colon natin. Oo. So, sa mga listeners yung mga hindi pa member, be a member. Hindi po natin ipinagkakait ang malaking discount. Basta kayo po ay member dito sa atin. And of course, hindi lang yung good health ang sinishare natin sa mga customer natin. Kasama po syempre ang kabuhayan. Opo. Oo. Pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International. Magtanong kayo sa amin paano magnegosyo. Syempre, dapat kung gusto mo magnegosyo, dapat ikaw ay member muna. Be a member. Ang registration natin ngayon, 5,890 kung saan andyan po ang ating Power Trio. Ang Power Trio, ang halaga po niya nasa 6,000 plus. Opo. Pero kung kayo magme-member sa ngayon ay 5,890. O yan, meron tayong 5,980 member na po kayo. Ulitin ko lang, yung ating gagawin na Health Symposium comes March 4. Diyan sa Josel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. And of course, sa Labo, kailan yon? March 5 naman, 9 a.m. sa Villa Eusebia, Villa Flores Street, Barangay Francisco, Labo, Camarines Norte. Paano kayo mag-attend dito? Bili lang po kayo ng isang 30 ml HCI CMD. Ano na yon? With freelance na syempre. And of course, your chance to be able to avail our promo. Okay? So, ngayon ay i-play ko muna yung ating mga outlet, yung ating mga ZMD Center para alam nyo po. Pakinggan po muna natin.
Para sa ating mga CMD centers, hanapin lang CMD Center at Purukuan, Barangay Tugos, Paracale in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban near Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gomamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Korea Abai sa Aturusan Transient House, Purok 2, Lagon. Andyan din po sa Farmacia ni Kiana, dyan sa sentro ng Vinsons, Camarines Norte, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela in front Canoreco, Batobalane, Paracale. At andyan din po si Ma'am Lilian Salen alias General Merchandise Procwan, Barangay Batobalane in Paracale. Sa Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanawahan, Karamoan, Camsur. Si MD Center at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Si MD Center, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Si MD Center at Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, si Pocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Helen Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdesaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Si MD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Andyan si Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Ma'am Flor de Lis Canyo, sa Avon Outlet, in front Family Mart, sentro ng Pilar, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas lang ng DM Mixers Paint,
Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa 2nd District of Albay, Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Ma'am Emilia Lianeta Adel, Mancao, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. CMD Stocky Center, ito yung office natin, nasa 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Albay. Andiyan ni si Fred C. Berenya sa Purok 7, Malabog, Daraga, Albay. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo, A1 Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi City. Ma'am Rowena Marfil sa Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Emily Lisay sa Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok Legazpi City. Sabal Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Fatima Nabor, Dolieson, Kitinday, Daraga, Albay. Ma'am Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. In front, Common Elementary School. Mary Lou Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Nobueda Martiliana, Purok 1, Taplacon, Kamalig, Albay. CMD Center at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. And of course, sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantao, Libon, Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenya, Sardenyas Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwa. Susie Dison, Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Polangi. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Andiyan din si Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginubatan. In front, Tria Cable TV Office. Opo, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan, hello kay. Yan, nakita ko kanina, nawala na. O, sa inyong lahat, mga nasa Facebook, and of course, sa lahat ng mga, ano yan, nakikinig sa radyo, syempre. Oo, nakita ko si Ma'am Fe Sala, dyan sa area. Kumusta na kayo, Ma'am Fe? And si Ma'am Lilibat Coloma. Kanina may nakita ko, Ma'am Buddy yun. Oo. Anyway, ang bilis ng ating oras. Kung may dagdag na tanong, pwede nyo na lang ako i-text. Text lang po. Edad Karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad Karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939 9040717 0939 9040717. Of course, for all of you, hindi lang po yung good health ang sinishare natin, kasama lagi ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers, we need business partner. Nako, join kayo sa aming grupo. Opo, napakatatag na company. Going 20 years na po tayo. Magaganda ang product, talagang binabalik-balikan ng mga tao. Oo, dahil napoprove, napapatunayan, napakagaling, especially the perfect combination of our Power Trio, the CMD CBF, at ang ating Cell Bio Juice. O, napakaganda po niyan. At doon sa kanina, may nagtatanong sa akin, saan daw nakakabili ng magnesium?
Sabi ko, ang magnesium nasa CMD po yan. Tandaan po natin, magnesium is the silent guardian ng ating katawan. Opo, maraming sakit ang pwedeng dumapo sa atin pag kulang ka sa magnesium. O saan yan ang magnesium na yan? Andyan po sa CMD, 30% ng component ng ating CMD is magnesium. Tandaan po na kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals. Nandyan yan lahat sa ating CMD, kompleto at balanse. Minsan may nagtatanong, hindi ba anya mamasira? Ilang taon na ako nagtatake ng product. Di ba? Ilang taon na, ako going 20 years na akong user ng ating HCI CMD. Hindi pwedeng hindi ako iinom yan kung hindi babalik po yung mga sakit ko. Iayo ko ng mga sakit na yon, o di ba? So kailangan natin siya araw-araw kasi ang CMD yan ang gasolina ng ating katawan. Oo. Nandyan na lahat. Nothing to worry about our HCI CMD kasi kung anong minerals na nawawala sa katawan natin, ibabalik lang natin sa pag-inom ng ating HCI CMD. Halo lang po sa tubig, iinumin. Tandaan po, ang katawan natin, 75 to 80% ng katawan natin ay water. Dapat po ang tubig na yon ay mayaman sa minerals. Kaya nga kailangan natin ng 2 to 3 liters of water a day. Sa mga tao na may mga health problems, baka kulang kayo sa tubig, kulang sa tulog, o di ba? Baka mali-mali ang inyong mga lifestyle. So, kailangan natin itama po yun para ma-experience ninyo ang tinatawag na normal healing using our Power Trio. So, ayan, ubusin ang ating oras. Maraming salamat sa lahat ng nakasubaybay. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.